Magandang buhay, magandang araw mga katalbog. Namitas nga pala ako ng talbos dyan at kumuha ako ng daon ng saging upang aking gamitin sa ating pagkain. Nagsalang na rin ako ng sinaing at ito na nga yung talbos ang aking nakuha. At meron tayo dito mga pipiltuing itlog, kasangag tayo ng konting kanin. At dahil malapit na ang Valentine's Day, may nagbigay sa atin ng bulaklak. Total wala tayong bibigyan nito, so ito torta ko na lang to. Kung sino man ang gusto nito, happy Valentine's sa iyo. So, pero tara, lutuin natin to. Tara. Ayun mga katalbog, luto na ating almusal. Ito yung nulaklak ng kalabasa. Dahil wala tayong mabigyan, tinorta lang natin. Sakto, malapit na Valentine's. So may talbos, may atsara, may baloli, may scrambled egg, sinangag. So kakain tayo, dasal muna tayo. Tara, lamon na tayo. At itong bulak na ng kalabasa at tsara na may sili. Yan ang subo sa'yo. Palman. Bulak-bulak ko. Pero